ang inuurungan Pagka mapalakpakan, pag ay babanatan uh, uh, Yan ang banateros, boses ng ordinaryo Pilipino Banateros ay walang makakaawan Walang inuurungan, banateros ay tinutulungan Mga ordinaryong Pilipino, bawat mali tinututukan Handang ituwit mga baliko, kasagutan sa tanong matino Banateros ay hindi hihinto, sa tungkulin di mabibigo Yan ang banateros Yes. Walang inuurungan Pagdama palakpakan, pang mali ay babanatan uh. Yan ang banateros Panases ng ordinaryo Pilipino Banateros ay walang makakaawan Yan ang banateros yes. Walang inuurungan Pagdama palakpakan, pang mali ay babanatan uh. Uh. Yan ang banateros Panases ng ordinaryo Pilipino ay walang makakaawan Positibo ang usapan Negatibo babanatan Handang gawin mga tuulin Para sa'y gaunlan ng bayan Mga mali ay itatama Para imulat mga kapwa Sa bulok ng sistema Ang banateros ay handang makipagera Yan ang banateros yes! Walang inuurungan Pagdama palakpakan, Pag mali ay babanatan uh. Yan ang banateros Panases na Banateros ay hindi magigiba Banateros Banateros ay hindi nag-iisa Banateros Banateros ay kami walang iba Banateros hanggang sa huli namin hininga Banateros ay hindi magigiba Banateros Banateros ay hindi nag-iisa Banateros Banateros ay kami walang iba Banateros hanggang sa huli namin hininga Walang inuurungan Pag tama palakpakan Pag mali ay babanatan Yan ang banateros Boses ng ordinaryo Pilipino banateros Ay walang makakaawan Yan ang banateros yes. Walang inuurungan Pag tama palakpakan Pag mali ay babanatan uh, uh. Yan ang banateros Boses ng ordinaryo Pilipino banateros Ay walang Pases ng Pilipino Banatero sa'y walang makakaawan. Walang inuurungan Banateros ay tinutulungan Mga ordinaryong Pilipino Bawat mali tinututukan Handang ituwit mga baliko Kasagutan Shop, sa yes. tanong matino Banateros ay hindi hihinto Sa tungkulin di mabibigo Iyon o Walang inuurungan pang mali. Shout out sa inyo pong lahat. Muli po, Yes po, live na live na live na live tayo Coach Oli News PA. Pag-uusapan natin ano, etong mga congressman nagigil nagigil sa SMNI. Alam nyo po nasabi ko na yung aking opinion bakit sa tingin ko maraming gil, uh, gigil nagigil sa SMNI. Oh, pero siyempre, gusto ko namang marinig ang inyong parte. O, oh, padinig naman ng inyong mga opinion. Ito na po ang inyong uh, pagkakataon. Bakit sa tingin ninyo, eto mga congressman ay gigil na gigil sa SMNI? Say walang makakaawan, yan ang yes! walang inuurungan. Woo! Pag tama mali ay O, oh, April 2 sa SMNI Banateros Brothers wag pong kakalimutan nakaibang flavor po gagawin namin dyan ewan ko sa mga kasamahan ko kung anong gagawin ako magba boxer shorts na lang naka-amerikana boxer shorts at pasayaw-sayaw Bago sila yung nagsasalita, ako magsasayaw na lang. Usapan, negatibo handang gawin mga para sa igauulan. Uy, thank you, no, Saida. hindi. Ma malayo pa ang, sabi niya, Laos na ang Tulpo Brothers, Banateros na bagong tagabanat. Hindi <laughs> po, ma malayo nang narating ng ano, ha? Malayo pa kami. Wala pa kami sa kalingkingan. O eh, sige nga, parinig naman ang inyong side, ang inyong opinion. Bakit gigil na gigili? ang mga kongresista sa SMNI Ma para imulat mga kabua, sa bulok na sistema ang Banateros ay handang Hindi ko po alam kung sino ang kumanta ng Banateros jingle eh May uh, composer at may rapper. Ma alam nyo naman maraming uh, kilalang musikero si Banat Baye. eh. Yes. Pero lahat po yan ay uh, produce galing po kay Banat Bay. Kaya hindi ko po alam. Lang sabi ni Pinoy News Files, kailangan sumipse para di mawala ng budget at bonus. So, subscribe kay Pinoy News Files sa kaibigan po yan. Uh, yan sabi, ingit yan sila. Ng no side, sabi, o, galing ng composer, pasok lahat ng bawat words, bagay na bagay sa mga banateros. banateros Salamat, no side. Resolution number 10. Pero sa hindi magigiba. Panateros, panateros ay hindi nag-iisa. Panateros, panateros. Pandibas Root, shout out sa'yo. Panateros ay kami walang iba. Panateros hanggang sa huli namin hininga. Sabi ni Rosa de la Cruz, bayad po silang mga sip-sip. Panateros ay hindi magigiba. Panateros. Sabi naman ni Bandibas din, tinik ka sa kanil tinik sa kanilang SMNI coach Oli. Panatero say hindi nag-iisa. Panatero, panatero say kami walang iba. Panatero hanggang sa huli na. Sabi naman ni Merly, walas kasi silang yagballs. Yare. O oh, ano mga kapwa ko mga DDS, uh, Holy Week na pala next week, kung anong gagawin natin, dito na lang ba tayo, punta na tayong Davao, pupunta ako ng Samal mag -je jet ski ako ron, pupunta ako ng China, gamit ang jet ski. Yes. <laughs> yung yung uh, binebenta nilang istorya, yung binebenta nilang narrative na Philippines versus China. Hindi bumebenta. Mga pautot nyo kasi walang kwenta. Pag-usapan natin yung bigas. Mga smuggler. Huwag yung dalahin ng kwento jaan sa China si. At isa pa sa pag-uusapan po natin, Duterte, Duterte sa 2028 sinagot na po ni BP Sara. Duterte Duterte? O Duterte Robin Padilla? Duterte Bongo? Duterte Kibuloy? Yes. Duterte Coach Ay, nakuwag okay. wag pa kapal ng mukha mo, Kotsoli. Sabi ni Bandi, Bas Ruth Banateros, DDS Vlogger, special kayo ulit dito. Pag nakakuha po ako ng murang ticket, sinong nung naisip ko, punta kaya akong dabaw. Total po, punta ng Japan si Banat, bye magpo-post yun na magpo-post. inggit lang ako. Manateros ay tinutulungan. Mga ordinaryong Pilipinas. Ayaw ko naman pumunta ng Japan kasi pag nagpunta ng Japan, napagbibintang ah, ang bayad. No, bawat mali, tinututukan. Ng mga inggit. Ngayon patay na yung channel na nagkwento noon. Handang ituwit mga baliko. Kasagun. Pastor Kibuloy, pwede mo po bang buhayin yung channel na dati sumisira sa Banateros Brothers dahil nagpunta raw ng Japan? kaya bayad. Sa tanong matino, ay hindi hihinto, sa tungkulin, yung buhayin yung channel nila. Ibigo. Yes. Kaya mag gusto ko sana magdabaw. So, eh, kaya lang eh pagkaganyang biglaan tapos Holy Week sigurado mahal ng ticket. Eh, o tunay, ah, gusto ko talaga magpunta ng uh, Davao. Uh, Pasyal-pasyal diyan. Kachika tayo dyan sa kingdom. Ayong sila di pinapapaso. Mainstream media di pinapapaso. Nakakapagtaka lang eh, no? Very concerned ngayon ang mainstream media. Yung rally, hindi nila kinokover. Ayaw, punta sila ng punta dyan sa kingdom. Gustong makuha yung side ni Pastor. Ngaugok! Kung walang kwenta kayo mainstream media, o kolekta lang kayo, di kumolekta na lang kayo. Merli Jumarito, excited na sa show namin. Andang gawin mga tungkulin para sa ikauulan ng bayan. Mga mali ay itatama para imulat mga ka... Go correct, Uniwise, sabi niya, scoop for cash ang banateros ay Mainstream media wala na rin pakinabang eh. Sila na lang ang na nakikinabang sa sarili nilang agenda eh. Yan ang banateros. cares. Salamat po. Excited na rin. Walang inuurungan. Okay, simulan na po natin ha. Unahin po natin yung mga listahan ng mga congressman nagigil-nagigil sa SMNI. At meron akong tanong kung bakit sila iisa-isahin natin. Okay, yung mga tanong na yon At kayo magsabi kung sino ang pasok dito. Ha? Huh? At mamaya pag-usapan natin Duterte-Duterte 2028 kung aabot. Pero say hindi nag-iisa. Duterte, Duterte, July. Ano may ano bang meron talaga sa July, oh? Banateros, banateros ay kami walang iba Banateros hanggang sa huli naming hininga Banateros ay hindi magigiba Ban Okay, simula na natin yung mga hahabol wag po kakalimutan na subscribe agad kay Coach Oli banateros, banateros Like, like po agad Ay hindi nag-iis At syempre Coach Oli News PH sa Facebook din po ah Banateros ay kami, walang iba. Banateros hanggang sa huli namin hininga. Yan ang banateros, walang inuurungan. Pag pa lakbakan, pang mali ay babanatan. Yan ang banateros, boses ng ordinaryo Pilipino. Banateros ay walang makakaawan. Okay, pasalamatan muna natin. Yung mga nag-sponsor ng live ko po kahapon, sila po yan. Thank you, thank you, thank you. Okay, simulan na po. Eto na. Meron akong gustong ipakita sa inyong listahan. Ha? At uh, yan ang pag-uusapan natin. Kayo na ang humusga. Eto po. Ayan. Nababasa nyo po ba? Okay, lakihan natin ha. Isa-isahin natin. Tingnan natin kung malalaki yan. Sige, ayan, oh, yan, yan, yan. Ah, lakihan ko lang ha. Uy. Ayan. Malaki na siguro yan ha. O, oh, basan nyo na. Oh, ito po ay pinost ni Jason sa sa kanyang Facebook. At sabi niya, keep this photo gallery. Okay? So kailangan, tandaan nyo na to, i-screenshot nyo, i-save nyo po sila. Sabi niya, tandaan natin ang kanilang mga pangalan at pagmumuka. Ito po yan. Una, si Tambunting. Okay? Pangalawa, Si Johnny Pimentel ng Surigao del Sur. Ito, ha? Ito na ito pinakamaiingay sa mga taga-Tahol ni Tambaluslos. Jay Suarez, Quezon Province. Oh, ito pa, akala ko okay din 'to. Yung pala sa Blyden. Romeo Acop, Antipolo City. Oh, ito si Atras Abante. Si Benny Abante ng Manila. Si Gutierrez ng One Rider Party List. Anong nangyari sa inyo, One Rider? Akala ko para sa masa kayo. Para din lang pala kayo sa malalaking tao. Para din kayo sa malalaking istasyon. Oh, asan na? Pinagtatanggol nyo pa rin ba ang mga riders? Eto, sino, mix no eh wala na tayong asahan diyan ha ah, inggit sa Duterte Joseph Joseph Pod Paduano Joseph Paduano Dan Fernandez eh, Ito na ito na yung tatlo mga tatlong bugok Franz Castro Raul Manuel at representative Arlene Brosas Ayan sila po yan ha. Tatandaan po natin. Ito ngayon. Okay? Eh, merong mga katanungan dito at ako ay aantayin ko ang inyong mga sagot. Ha? This time, kayo naman ang magbigay ng opinion at pag-uusapan natin. Okay? Kasi hindi ko alam eh. ba? Diba? Kasi siyempre, wala namang monopoly of knowledge. Hindi lahat alam ko. So, turuan nyo si Coach Oli. Pwede ba? Kasi may mga tanong si Jason sa Turuan niyo si Coach Oli. Ha? Kasi hindi ko alam eh. Oh, Kayo magsabi Okay? Tan sabi niya, tandaan natin ang kanilang mga pangalan at pagmumuka. oh, eto, eto, may mga tanong si Jason sa oh, Kayo magsabi kung sino-sino, ha? oh, isa-isa lang, isa-isa lang po. Una, sagutin natin. Takot ba sila sa CPP, NPA, NDF? O, pakilagay nyo dyan. Kung sa tingin nyo takot sila, sino yung mga takot? O, halimbawa lang ha. Halimbawa. Lagay nyo dyan. Sa tingin nyo takot si Castro, lagay nyo Castro. O, halimbawa, takot si, si, si Raul Manuel. Lagay nyo pangalan Raul Manuel. O, may Joy sisu. Lagay nyo yung pangalan. Sino yung mga takot? Uh. Sabi ni Bonifacio Eval, ito yung mga tambalos-los papis. O ito muna, simulan natin na Takot ba sila sa CPP-NPA? Pagsamahin na natin yung 1 and 2. Supporter ba sila ng CPP-NPA? O sino dito? Sige na. Ah, eh, kasi yan ang tanong eh. ah, bakit, ni, bakit sila yung mga gigil sa SMNI? Oh. Takot ba sila sa CPPNPA? At supporter ba sila ng CPPNPA? O lagay niyo po diyan kung sino-sino, babasahin natin. Sabi ni Jeff Renat, si Mike Abbott, takot, wag mo na pag-usapan yun. Laos na yun eh. <laughs> hindi, yung mga congressman lang nandiyan dyan. O sabi ni Nonoy, lahat sila, puppets. Uniwai, sabi nila, hindi sila takot sa mga terorista. Takot sila mawalang ng budget. Oy. Hmm. Marami nagsasabi yes. Big yes, F Franz Castro. Sabi ni Christine, lahat yan supporter. Lahat sila takot dahil supporter sila. All of the above coach. Lako, grabe. No? Tatandaan nyo to ha. Ikalat nyo po sa inyong mga pamilya, sa inyong mga kaibigan. Ha? Ito yung mga gigil sa SMNI na samantalang sa mainstream media, ang lumalabas na lihitimong oposisyon ngayon ay SMNI lang. Yung iba, oo lang ng oo. Na dati, ay kung birahin si Tatay Digong, grabe, ngayon tiko mambibig. So ikalat nyo, bakit galit kayo sa kaisa-isang mainstream media na talagang lihitimong lumalaban at oposisyon at lumalaban sa mga rebelde? Oh. Sabi ni no, no Side, too many to mention. Lahat ng bumoto sa cancellation ng SMNI, sila mga takot. Sabi ni Yolops, mang, mga supot yung mga yan. Oh, nakita mo. <laughs> de, de, joke lang, joke lang ha. Oh. Ngayon, punta tayo sa question number three. Sila ba ay mga nagsisilbing front organization ng CPPNPA? Oh. Parang uh, sila yung front. Taga hmm. Tagapagsalita. Pero hindi naman nila inaamin sila ay parte ng CPPNPA. Alam mo, kung ikaw ay parte ng isang organisasyon at naniniwala ka na maganda ang inyong layunin, bakit mo ipagkakaila na ikaw ay parte nun? Pinagkakaila mo lang ang pagiging parte ng isang grupo kung sa tingin mo yung grupo na yon ay kababuyan, kagaguhan at kalokohan ng ginagawa. Kung lihiti mo yon, magandang ginagawa nila. Dapat, ikaw pa nga nagsasabi, parte ako ng grupo na yan. ba? Diba? Hmm. Tanong ko, parte ba kayo ng mga na-recruit na vloggers na para siraan ang mga Duterte? Hindi po yung mga congressman, ha? Yung mga vloggers. Uh, kasi dapat proud kayo, eh, ba? Diba? O bakit? Hindi kayo proud. Kasi alam nyo, kababuyan yung ginagawa ninyo. Hmm. Sabi ni Angela Cares, yes, yung tatlo are front ng CPPNPA. Sabi naman ni Noy Noy, papunta na yan, John Coach, yung katarantaduhan na ginagawa nila. Sila po ang pasimuno ng lahat ng gulo. Oh. Dapat maalala nyo ito Hindi kasi alam mo ang problema. Ako, naniniwala ako sa isang bagay ay uh, dapat tayo ay maging mapagpatawad. At pagka napatawad na natin, kalimutan natin yung kasalanan. Naniniwala ako doon. Pero, huwag kang papabudol. Ang problema sa Pilipino, nagiging makalilimutin tayo. Di ba, nakalimutan natin yung pinagkatarantado ang ginawa ng tatay. Na dati sinusuka natin. Na dati minumura natin. Kinalimutan nyo. Anong nangyari sa Bansang Pilipinas? Dahil makakalimutin kayo sa budol. Huwag kayong magiging makakalimutin. Yes, dapat maging magpagpatawad. Pero hindi tanga. Magkaiba po yun. Patawarin mo, huwag mong kalimu ka kalimutan mo na yung mga nagawa niya pero hindi ka ulit papabudol. Ha? Iba yung mabait, iba yung tanga. Sinuka mo na yung tatay, ang dami ng ginawang katarantaduhan. Nag-edsa-edsa pa kayo, nag rally, rally pa kayo. After 36 years, binoto nyo. Eh, hindi ba kay gago? Okay, magpatawad. ba? Diba? Pero, naman, kinakaririn nyo yung kabubuhan eh. Okay? Kaya muli nagpapaalala tayo. Ang pinakakapangyarihan ninyo ay during the election. Ha? Napaka-importante nyo sa mga politiko. After the election, tayo natingin sa atin. Yan ang reality. So, nagpapaalala ako sa inyo. Ha? Huwag pong makakalimutin sa mga mapang-api sa ating bayan ha okay po oh punta tayo ngayon dito next ay sino to sila ba ay nahaharap sa mga kasong pandarambong at iba pang kaso ng graft and corruption oh sagutin nyo nga sino ba hindi ko yan hindi ko alam ha may, sino bang may kaso ng plunder may kaso ng graft and corruption paki nga itong number 4 na ito Oh, sino ito? Kasi hindi ko alam yan. Pakituruan nyo nga si Coach Oli, walang alam. Paalala natin sa taong bayan. Sino? Number four. Sino ang may kaso ng graft and corruption? Sabi ni Marisa Marcos. Hindi, dito po. Dito, dito. Yan, dito sa listahan. Sabi ni Chinita, Zaldico. ko. Si JJ Suarez, kurap, sabi. Ay. Yung si Suarez. Oh, marami. Saldi ko, lumalabas dito. Puro Saldi ko, puro Suarez. Eh, nagtatanong lang po kasi, kaya nga nagpapaturo ako sa inyo eh. Ha? Oh, kung Suarez, may kaso ka ba ng graft and corruption? Nagtatanong lang po. Kasi nagtanong ako sa aking viewers, eh, sana naman, payagan nyo, pwedeng magtanong, di ba? Eh, ano naman, democratic country naman tayo, Congressman Suarez, di ba? Di ba? Eh, baka igaya nyo ako kay Castro, bawal magtanong. Nagtatanong lang po ako sa inyo. Ha? Totoo ba yung sinasabi rito, pangalan mo po ang lumalabas? Oh, Kong Suarez. Kasi tinanong ko yung number four. Sila ba ay naharap sa mga kasong pandarambong? Yan po yung tanong ni Jay Suarez. Kaya tinanong ko sa ano ko, bobo kasi si Coach Oli. Kaya tinatanong ko tong ano, mga viewers ko. 'Di ba? Bakit ba ako naging political vlogger? Blobo pala ako. Eh pangalan mo lang alabas kong Suarez. May kaso ka nga ba ng plunder and ano? Graft and corruption. Kaya ka di umano ay tahol lang tahol kasi para maipagtanggol mo yung kaso mo para ano? Eh nagtatanong lang po ha. Paumanhin po. Kung sa tingin ninyo, bawal pong magtanong, pasensya na po, sorry. Ha? Maging communist na po tayo. Kung bawal magtanong. Oh. o oh, sabi naman dito ni Mer Lee, di ko po sure, pero parang si Den Fernandez. Ay, meron din ba? Hindi, hindi daw sure, hindi sure. Hmm. Sabi naman dito, Suarez, may kaso sa corruption, kaya takot sa SMNI. Totoo po ba yon, Jay Suarez? Pwede naman kayong magbasa ng komentaryo. Talagang naman kinokomentaryo 'yan. Ha? Kaya kaya katakot sa SMNI dahil uh, may kaso ka ng graft and corruption. Magkano ba yung kinurakot mo? Kung totoo lang ha. Kung wala, eh sorry po. Pero kung totoo, magkano bang nakurakot nito? oh. Ha? Kasi, siyempre, kung may graping corruption, may nakurakot yan. Uh. Sabi ni Chrissy, bawal magtanong sa crocodiles. 50 million! Ay, grabe, daming pera noon. 50 million? 50 million, nakurakot? Ba't kadami? Daming mabibili nun na, Kalaki bahay dun. Ha? Ilang Land Cruiser yun. <laughs> Huh. Hindi, hindi. Hindi ko sure. Yan po yung mga nababasa natin komentaryo eh. Kaya nga nagpapaturo tayo. Sabi ni Reg, half billion lang. Half billion? Grabe! Uy, tinakot ako ni Dina, oh. Coach Oli, baka ikaw na isusunod. Huwag ka na magtanong. Oy, Tambunting, pwede ba magtanong? Pimentel, pwede ba magtanong? Suarez, pwede ba? Ako, Abante, Gutierrez, Nograles, Paduano, Dan Fernandez, Castro, Manuel, Brosas, pwede bang magtanong? O bawal na sa bansang Pilipinas magtanong? Mm. Sabi ni World Traveler, 56.1 million? Ay, grabe! Matindi pala. Kaya ano ha? Naku. Eh. Eh kung ako may kasong graph and corruption na 56 million, mag, <laughs> magtatatahol talaga ako. <laughs> kaya nga ayaw ako magpolitiko. Nagkakakaso pa ng graph and corruption. Baka tamahal ako ng... Ta Aho! Tamba yung slush! Samba! Samba yung si Tambalus Luz! Ganun ang tahol, oh, Pangit. Ang pangit. Doon siyang bahay, si Tambayuslo. <stuhil> ah, Sabi naman dito, sikat po si Suarez sa queso. nakurapian yan, buhaya na yan. Talaga? Hindi ko alam yan, Suarez. Matatalino talaga ang mga nanunood sa banateros. Madaming alam. Hindi alam ni Kotsoli yan. Ah, sige, punta tayo sa number five. Sila ba ay nakatanggap ng milyones para kumilos ng ganito? Ay, naku, milyones na tanggap nyo para kumilos ng ganyan? Ha? Huh? Pwede ba akong makatanggap din ng milyones? <laughs> Sino? Okay, kayo na sumagot. Hindi ko alam, ha? Ito si Jason. Sa napakadaming tanong. Hindi ko naman kayang sagutin. Bobo kasi yan si Kotsoli eh. O, oh, sino ba yan? Sino ba yung nakatanggap ng milyones para kumilos ng ganito? Sino ba? Sa tingin nyo, sino sa kanila? Sabi dito, yes, si Mix, not only millions. Naku. Grabe, billions? Ay, gaganda ka talaga dyan. Hindi. E, eh, ikaw ba naman ang may billion, million? Ay, gaganda ka. Eh, Kotsoli, bakit si Castro? Bahiwang po. oh, si, si Mix daw. Oh. Number five, Suki ka Migs ah. Oh. Ikaw ang number one. Ikaw ang Suki sa question number five, Mix, O, oh, paki, kung manunod ka, pakibasa na lang ha? Ako, wala akong alam eh. Bobo ko. Oh. 20 million, Sabi ni Rosa de la Cruz, lahat po sila 100%. Kumikita ng milyones? Para lang kumilos ng ganyan? Abay, saan na all? Tatahol ka lang ng... Samba! Tambalo Tatahol ka lang ng gano'n, may milyon na? Grabe! Oh. April kan last. Coach, dami palang pera ng Pilipinas. Bakit naghihirap? Yun nga eh. Pansin nyo? Diba? Very good question. Ang daming pinagnan, ang daming pinagsasalsal na pera ng taong bayan na iilan ang nakikinabang. Ibig sabihin may pera. Kaya lang napupunta sa mga iilan. Oh, sabi nung ano, Editor, sayang si kong ako. Pakala ko okay siya. Ayan. Maraming namamatay sa akala. <laughs> Maraming nabubuntis at nakakabuntis sa akala. Ha? Ingat po kayo dyan. Ay, kawawa tayo. Punta tayo sa number six. Pang-anim na tanong ni Jason sa sila ba ay mga dating miyembro ng CPPNPA? Nako, sino ba? Sige nga. Sino ba ang dating miyembro ng CPPNPA? Alam nyo po ba? Sige nga, pakilagay. Pakilagay ang sagot nyo doon sa pang-anim na question. Sila ba ay dating miyembro ng CPPNPA? Pakilagay, sino po yung dating miyembro ng CPPNPA? Wala akong alam eh. No? Oh? Pakilagay, pakilagay. Hmm, ba't hmm. babasahin natin? Sabi dito si Kay Brosas. Paduano? Mga party list talaga, oh. Ilan ang party list dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isipin mo mas maraming party list na maiingay. <laughs> ano ba ito mga party list? Pinanganak ba kayo mga party list sa bansang Pilipinas para maging tagatahol? Nagtatanong lang po ah. Kasi Isipin mo oh. Ilan to? 12. Kalahati ng tagatahol party list, iilan eh, lang ang party list? Sa mga tagatahol, anim agad. Kalahati. Hmm. Sabi dito si Castro, oh, nako, dating membro. Brosas, Franz Castro, Raul Manuel. Si Bimintel din ba? Oh. Si Paduano, dating member daw. Oh. Yung tatlong bugok, sabi dito. Si Castro, Manuel at Brosas, nako. <laughs> Matindi. Artista si Kay Brosas, di ba? Oo <laughs> nga, no? <laughs> Hindi ko kilala eh. Sabi ko sa inyo, wala akong alam. Lalo na pag-artista. oh, sabi dito ni Nono, yung tatlong kumag dyan na makabayan black, yung isa si Paduano, sinisipa na ng organisasyon nila at naging miyembro ni Alex Bungkayaw Brigade. Yung iba mga aso na dahil sa bayad ng millions. na Tanong lang, yan ba ang silbi ng party list? Tumahol-tahol? Para sa mga kanilang amo? Oh. Oh, punta tayo ngayon sa number 7. Sino ito? Sila ba ay nagbibigay ng pera at mga sandata sa CPPNP? Pambira. Pinagbibintangan nyo. Ha? Ah, sige, kayo na. Sumagot sa number 7. Kasi kung sino, kung sino man tong number 7 na sagot ninyo, isa lang ang ano nito. Plastic kang animal ka. Bakit? Pinagbintangan mo si Pastor Kibuloy na nagbibigay ng baril sa Glory Mountain kay Tatay Digong. Yung pala, ikaw ay nagbibigay ng pera at sandata sa CPPNPA? O sige, sige nga, pakisagot ng masermonan natin. Sino yung plastic na yan? Si sino yang uh, ipokrito na yan? oh, sino nagbibigay ng pera at sandata sa CPPNPA? Sige nga, pakilagay. Hindi ko rin alam eh. Sabi naman ni Noy Noy, si Ka Eric makakasagot dyan. Mukhang taga Quezon Province. Mukhang taga Quezon Province. Sino po ba ang dito sa listahan ang taga Quezon province nagbibigay ng armas ay nako delikado yun Quezon province may kaso rin ba yan ng grab and corruption o sabi dito si Pimentel si JJ Suarez Makabayad Black yan ang mga naratanggap ko o. taga Quezon o, oh, Yamaguchi. sana wag nang iboto ang mga hudas na yan. Binanggat na ni Ka Eric? Baka hindi ko kasi nakakausap si Ka Eric eh. Anong, sino ba dito yung binanggat ni Ka Eric na nagbibigay ng armas at pera? Nang masabihan natin ng ipokrito. Pinagbibi, si, si Pastor Tibuloy pa daw, Dati daw si Brosas active po 'yan. Nako Brosas. Active ka saan? Sa Tahol. <laughs> si Pimentel daw. Ba. Si Manang Castro. Alam mo Castro ha? Pe, eh, sorry po ah, ayo kung pumapasok sa personal ah. Pero kakaiba talaga itsura mo. Hindi, hindi doon sa mga ano, Ha? Hindi, hindi ko naman sinasabing guwapo sila at maganda. Maging presentable ka naman. no Parang kakaiba yung itsura mo. Mag-ayos ka. Try mo mag-ayos. Paminsan-minsan, Castro. Para, wag yung para ka lang. Pinabili ng suka tapos naging congressman, congresswoman ka na. Ha? Mm. Thank you, God. Sabi yan, gawain nila yung mga asunto nila kay Pastor. Salamin-salamin lang yan. no oh. Sabi naman dito, kaya pala coach, marami di umanong NPA sa Lucena kasi nasa kapitbahay ang protector. Nako, Quezon Province. Nako. Ang lilinis nitong ni mga ito. Ha? Ang lilinis nyo, no? Ang lilinis nyo. Au! Tambalus lurus! Bagay si Castro at Smags para mag... <laughs> Hindi, hindi naman ako mapag sa pangit. Kasi wala namang pangit sa mata ng Diyos. Eh. Mag-ayos ka man lang. Ganun lang naman yun eh. Oh, no aside, sabi niya, correct ka dyan. Lusenahan, lusenahin ako. Oh, talaga, ganyan marami dyan sa Lucena. Quezon province. Totoo ba yun, Suarez? Ah, punta tayo sa number 8. Nako, eto sila ba ay miyembro ng mga gambling lord? O, sino dito? Sino dito mga gambling lord? Sige nga. O, uh, pakilagay, ha? O, yung mga papasok, refresh kayo para tama yung sagot ninyo. Baka mali yung sagot ninyo, ha? O, sino dito yung mga gambling lord? Member ng mga gambling lord. Uh, pakilagay po. Jason, saan daming tanong? Ang hirap ng mga tanong ni Jason. Saan hindi ko alam? Lumabas yung kabobohan ni Coach Ollie. Hindi niya alam kung sino ang membro ng Gambling Lord diyan. Pwede niyo ba akong turuan ng tumalitalino ko? Tesi lahat sila? Talaga? Ano <laughs> nakakadiri ka, Grace, ha? Sabi ni Grace, oh, Ortega, nakakadiri ka. Sabi niya, pag dumila si Castro, parang si Ismag. Hala? Ayoko yan ang didila sa akin. Nakakadiri. o, oh, sino, sino dito yung uh, membro ng, uh, ng uh, gambling? O, oh, mga gambling lords. Sabi ang pinuno si Tamba, eh syempre, tagatahol ni Tamba eh. Kampo ni Tamba eh, sino pa yan? Ah, thank you God sabi niya, silang lahat coach kasi umaas na silang Lord. Hindi, yung gambling Lord, ha? Yun yung tanong eh. Sila ba ay miyembro ng mga gambling Lord? O oh, sino diyan? Ah. O lahat daw sila. Halata naman daw sa pagmumuka. Hindi po, hindi po, hindi si Lisa Smags. Yung dito lang, ito, ito. Kasi ito yung pinag-uusapan natin. Eh. Yan, oh. O, sabi dito, si Suarez yan. Si Bonjing. Hindi po kasama si Bonjing. Dito lang dito sa ano. Kasi yan po yung tanong eh. Yan ang tanong ni, Suarez ni Jason sa pinuno tambaw. Ay, oh. natural. Sabi ni Deo Gracias, dapat pa ba i-memorize yan si Suarez? Oy, nako. Talaga? Hindi, hindi ko kasi alam eh, no? Well, ito, paki ano nyo to, ha? pakitandaan nyo to. Okay? Para sa akin ito lang. Very uh, informative tong tanong ni Jason sa. At uh, i-research nyo. I-research -re ko rin. At uh, 'wag kayong basta maniniwala. Okay? Huwag kayo maniniwala kay Coach Oli, huwag kayo maniniwala kay Banat Bay, huwag kayo maniniwala kay Jason sa i-research nyo ng kayo. Okay? So, i-research nyo itong walong ito. Tapos, sagutan ninyo. Tapos, tatandaan nyo itong muk mga tatong mukha ng mga ito. So, siguro naman, kung pumatak ito sa inyong distrito, alam nyo na gagawin. Kung pinapipili naman ng kayo ng party list, alam nyo naman kasi anim dito party list eh. One Rider, PBA Party List. Ewan ko ba paano naging PBA Party List yan? Abang Lingkod Party List. Act Teacher Party List. Paano naging teacher? Sus, Mario, si Peto, si Pra. Ikaw e, nga uh, may kaso di umano ng uh, kidnapping tapos act teacher. Kabataan Party List. Sus. Ginagamit nyo kabataan. Tanong lang po ha, Gabriela. Nako <laughs> Gabriela. Sus, ginugid ay. O, tandaan nyo sila, huwag kayong makakalimot sa mga pagmumukha niyan. At napaka-importante nitong tanong na ito. Kayo mag-research. At kung na-research nyo ng maayos, paki-inform ang inyong mga kaibigan. Kung sino-sino yung mga sagot nyo dyan, ang inyong mga kamag-anak. Di ba? Kasi kailangan nag-iingat po tayo. No? So, hindi ko po kayo tinuturuan kung sino kasi ako nga din hindi ko alam. Basta ako, ang sinasabi ko lang, ang tinuturo ko sa aking viewers para maging aware tayo pag magkakaroon ng botohan, iwas budol. Ha? Diyan po tayo pinakamakapangyarihan sa panahon ng eleksyon. Gamitin po natin ang ating kapangyarihan After niyan. Paglalaruan na naman tayo. So mag-iingat po kayo ha. Ah. Okay, punta tayo dito ngayon ah kasi napunta po tinanong po yung uh, nabanggit yung Duterte Duterte. Nasabi po 'yan ni Attorney Panelo nung rally dyan sa Liwasang Bonifacio. Yan po ay ngayon ay sinagot na ni VP Sara. So tingnan natin anong tingin niya dito sa Duterte-Duterte sa pagdating ng 2028. Ah! Aabot ah, pa ba 2028? Oh, tingnan natin. Sarah, 2028 ay Sarah Duterte. Ayan, kakaganyan nyo. Kakaganyan nyo, lalong na insecure sa Duterte. Hindi, <laughs> <laughs> totoo, di ba? Kung walang kwenta si Inday, hindi siya papapansinin. Yung pagpaparsara sa SMI ay di umano dahil para gipitin si Sarah Duterte. Para gipitin ang mga Duterte. Ganyan po kabango ang pangalan ng Duterte. Ang daming nanginig. Yung iba nga bumuo pa ng grupo, nag-recruit pa ng bayarang vlogger na magre-recruit pa ng mga laos na vlogger, magre-recruit ng hindi naman political vlogger para siraan lang ang Duterte. Ganun sila kadesperado. At may sabi-sabi, di umano, na ang pera nyo. Yes, pera nyo pera ng taong bayan para masiraan ng Duterte. Totoo po ba ito? Ngayon, ganyan po kalakas si Sara. Oh. Ngayon nga, wala nang usapin eh. Kung sino magiging presidente sa 2028. Kung 2028 nga. ah Kasi may nadidinig ako, baka daw mapaga. Hindi ko ma nga bakit eh. oh Sa 2028, sureball na si Sarah. Ang tanong na lang ngayon, sino ang vice president? Ako, agree ako sa Duterte-Duterte. Kayo ba, agree kay sa Duterte-Duterte? Pero parang okay eh, no? Sara at Basti. Pwede rin, no? Pero eto nyo, ha? Kaya nga, as early as now, pinag-uusapan na yung anti-dynasty. Posibleng gagamitin nila yan sa mga Duterte. Kasi, ang dami na pong kinakabahan sa katunayan na very possible po pagdating ng 2028 ang top office to, top official natin ang presidente ay Duterte ang vice president Duterte rin ganoon po sila kinakabahan kaya ngayon tina na nilang pag-usapan ng anti-dynasty law Baka mamaya pag naramdaman nilang bawal ang mag-ama, bawal ang mag-ana, uh, magkapatid. di ba? So, as early as now, ginagawa na yan ng alingas-ngas. Ginagawa na ng usapin. Ginagawa na ng ingay. Para pag nakapaggawa sila ng batas, hindi natin alam, baka maisingit pa yan sa ginagawang cha we don't, we really don't know. Sabi nila, ang dadalihin lang dyan ay yung tungkol sa ekonomiya, economic provisions. Do you believe that shit? Do you believe that lie? I don't. I'm sorry po. I don't. I really don't believe that lie. Not even 1%. I won't believe that. That is a S-H-I-T. Hindi ako naniniwala dyan. Kaya baka masingitan yan. Oh. Ilagay na dyan. Bawal ang kapatid. Bawal ang tatay. Hmm. Kasi ang totoo niyan, nangangatog na sila dahil alam nila malakas ang Duterte-Duterte. Aminin man nila o hindi, pati sila nagsisinungaling sa sarili nila. Yung mga vloggers na nagsasabi, hindi posible ang Duterte-Duterte, pati sila niloloko nila ang sarili nila. Mga sinungaling, ganyan po kasinungaling niya mga yan. Pati sarili nila, pinagsisinungalingan nila. At malakas po yan. And I really hope it will happen. Kung hindi, eh, Duterte, Robin, <laughs> Bongo, pwede rin, marami namang option. But anyway, Duterte, Duterte is a powerhouse. Landslide yan. Definitely landslide yan. Kaya, yung mga laos na politiko na hindi man lang kayang manalo bilang senador, talo pa ng talo, nanginginig na. Kaya dinadaan sa pera-pera. Kaya dinadaan sa kaso-kaso. Bakit? Nervyoso. Walang sariling tayo eh. Weak. Weak. Eh, lakas ng Duterte. Hmm. Sana ganap na laban kasama ang Bayan Prayer Rally ipinahayag ng isang dating... Ay, natatawa ako isang vlogger. <laughs> Halos napakasipsip kay Sarah Duterte noon. Halos sambahin niya. Halos pagawan niya ng simbahan. Ngayon binabastos, binababoy si Sarah. Ang pera nga naman. Ha? Pero ang pera hindi kayang ayusin yung pagmumuka mo. Yung pera hindi kayang ayusin yung kalooban mo ship sip ka kay Sara dati. Ngayon, nilaglag mo si Sara, Binababoy mo pa. Opisyal ng palasyo ang kanyang pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kaya naman, hirit ni dating Chief Presidential Legal Counsel, Attorney Salvador Panelo, sa taong bayan sa susunod na eleksyon sa 2028. Yan. Ang sabi ko sa kanya, ngayon na ang pagkakataon. Ah. na kayong dalawang magama ang humawak na kapangyarihan at maging presidente. At... Lol! Eto ah. Maybe, tatandaan natin, opportunity will only knock knock once. Okay? BP Sara, eto po ay hindi sinesermonan si BP Sara, okay? Pero, pakita lang natin yung buong kwento ng naiintindihan ninyo kung saan po ako nanggagaling. Etong sinasabi ni Attorney Panelo totoo po to. Ito na ang pinaka-oportunidad na posible na si Sara at si Tatay Digong ay maging presidente at vice president. Sana wag nang palagpasin kasi this is the only time na it will be possible. Siyempre, posibleng napakatanda na ni Tatay Digong kung aantayin pa yung 2034. Kung hindi man si Tatay Digong si si Baste, pwede rin siguro, no? Pero napalagpas na kasi ni BP Sara yung isang opportunity na pwede sanang presidente siya nga dapat ngayon. Kasi kung tumakbo siyang presidente last 2022, for sin for sure, mananalo siya. Sure win yun. Sa katunayan, hindi, kahit hindi po tumakbo si Sarah that time, hindi po mananalo sa tingin ko si Marcos. Halimbawa, si Sarah ay uh, nag-independent vice president. Ayaw niya muna ng presidente kasi hindi pa siya, hindi pa niya kaya. Kailangan niya pa ng experience possible ang presidente natin si Lenny. Kasi nabit-bit lang naman yan si Marcos because of Sara. That is reality. More than sa boto ni, ni BBM is because of Sara. So medyo may napalagpas si Sara na pagkakataon doon. At kung meron man tayong dinadanas ngayon, it's because of that. Hindi ko po sinisisi again si Sara, kaya lang pinapaliwanag ko, minsan ang oportunidad ay hindi basta-basta dumadating yung pagkakataon minsan hindi dapat pinapalagpas kung talagang very very uh, clear yung opportunity and this time i think that 2028 will be the very best the only opportunity that we will we can have a Duterte Duterte powerhouse and if if that will happen the Duterte Duterte If that will happen, surely masosob na po natin ang droga sa bansang Pilipinas. Surely masosolv na po natin once and for all ang mga rebelde sa bansang Pilipinas. That's why I like Duterte, Duterte. Naiintindihan po. Sana makita po ito ng mga Duterte rin. Hindi po dahil sa gusto kong pahirapan si Tatay Digong, nakikita ko rin namang may edad siya. Kaya nga sana kung hindi man si Tatay Digo ay isa sa mga anak niya na talagang ang hawak sa droga ganito. Yung galit sa droga, yung galit sa rebelde, organic, lihiti mo. Hindi lip service, galit ako sa adik, pero adik. Galit ako sa rebelde, pero member ng mga rebelde. Yung lihiti mo, may napatunayan. Kasi nakita natin sa Dabaw, walang Adik wala. Rebelde, wala. Na-solve yan eh. At kung magtatandem yung Duterte-Duterte, tapos na problema natin, at least yung two biggest problem of the Philippines. Rebelde, yung mga CPP, NPA na yan, mga, mga makakaliwa, at yung drugs. hindi ba? Eh, kasi ang hirap pong supilin hindi po sa nagbibintang tayo. Mahirap supili ng isang droga o isang rebelde kung meron, isa sa mga miyembro ay gumagamit din. Member din. Di ba? Wala namang resibo na ka sa kanilang sariling buhay ay talagang nasugpo nila ang droga at ang rebellion. Sino sa bansang Pilipinas na pag pinag-usapan ay droga at rebelde, sinong apelido ang talaga may resibo? Duterte lang. Tapusin na po natin yung problema na yan sa 2028. Sana po marinig po ito ni BP Sara. At hindi lang si BP Sara. No? Huwag ka magagalit. Si Basti po kasi na-interview namin. Ayaw pa niya talaga eh. Hindi daw niya masabi. Pero sa nakikita ko, oh, mong ayaw niya. Masaya na siya sa, sa ano eh. Masaya na siya sa Davao. At may pangarap siya sa Davao. Yung gagawin Japan. Style ang Davao. Yung talagang uh, progresibo, malinis. Maganda yung pangarap niya sa Davao. Naiintindihan ko yun, maganda yun. Pero basti kailangan ka ng bansa. Huwag ka magagalit sa akin, ha? Baka sigawan mo ako, eh. Pero kailangan ka ng bansa. Diba? Eh, yun lang naman ang sa akin. Sana may mga pagkakataong hindi natin pwedeng palagpasin na oportunidad. Ito na po yun. 2028. President, binigyang diin ni Panelo na wala siyang nakikitang ibang tao o politiko na karapat dapat sa dalawang pinakamataas na posisyon sa bansa kundi ang mag-amang Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang tanong, posible kaya ang Duterte-Duterte tandem sa 2028? Uh, guess. Sinagot yan mismo ni Vice President Duterte habang nasa kanyang official visit sa Cambodia bilang Pangulo ng Southeast Asian Ministers of Education Organization o Simeo Council. Nagpalabas po tayo ng statement, kamakailan lang uh, sinabi po natin na ano, hindi po kami nag-uusap about politics ni former President uh, Rodrigo Duterte. Ganun. Ayan. Po talaga yung relationship namin before 2016 back. Yan din po yung sinabi nung na-interview namin si hindi ko alam kung nakasama sa interview o dun sa kwentuhan namin kay Mayor Baste diyan sa Davao, di ba? Naalala nyo, sa mga hindi pa nakapanood, panoorin niyo yon na interview ng Banatero si Mayor Baste. At yan yung sinabi niya. Kasi kami, hindi kami nag uusap about politics wala kami pakialaman sa politics kasi magagalit yung isa pag pinakialaman mo sa politika. So, ganun ang kanilang stand. Ako naman eh, uh, naniniwala na posible ito. Kasi sa amin din, ang, kami mismo eh. ba diba? Kami banateros, hindi kami nag usap Kahit kami magkapatid. Minsan nga magkaiba ang aming stance uh, uh, stand sa isang bagay eh. Oh, kasi pagdating doon, maganda rin walang usapan para organic yung iyong opinion. Yung ino analysis organic, hindi na diktahan ng kusino. Hindi yung may kumukumpas. kumpas uh, posible 'yon kila Sarah, kasi nga again, 'yun yung sagot nila. Pero sa tingin ko it's about time mag-usap na kayo about politics. Again, babalikan ko yung sinabi ni Attorney Panelo na hindi basta-basta yung ganitong opportunity. Bagamat matagal pa naman yon, pero dapat sana nasa plano. Hindi naman nila sasabihin kung may plano sila talaga eh. No? Kasi pag sinabi nila yon, naku, gigibain sila lalo. Nininervious na eh. Yung iba dyan sa kamera, nininervious. Oo. Oh. Di ba? Yung may mga pangarap maging prime minister kasi hindi kaya maging presidente, sabi nga ni Amy Marcos. Nininervious na. Eh magdu-Duterte-Duterte pa. Tapos sila doon. At ito ipupusta ko sa inyo. Ha? Yung mga haliparot, yung mga balimbing dyan na dati sip-sip kay BP Sara na vlogger. Ngayon, binababoy si BP Sara. Itagaan nyo sa bato. Pag-upo ni BP Sara, yung mga sumisira kay Sara at sumisira kay pakyaw Pag-upo ni BP, ay ni Pacquiao kay uh, Kibuloy, yung sumisira sa kanila. Pustahan tayo, lilipat kay Sara tagaan nyo yung sinabi ko. Kasi mga balimbing yun, kung asa ng magandang topic, nandun sila. Kung ang asa ng pakinabang, asa ng kasunduan, nandun sila. Pero BP Sara, solid yun. Duterte, Duterte. Now, saka nyo habulin yung mga animal. <laughs> pa man siya naging pangulo, nung naging pangulo na siya hanggang ngayon, um, hindi ganyan yung uh, relationship namin uh, ni uh, former President Rodrigo na kami nag-iisap ng politika kapag kami alam... ay nag uusap na kayo, Madam Sara. Kakasama niya. Lagi uh, yung mga concerns ng uh, kanyang kanyang pamilya, yun yung napapag-isap. Dagdag pa ng pangalawang Pangulo na wala siyang ideya sa managing usapan ni Napanelo at Duterte. Hindi ko alam kung sila ay merong pag-uusap kasi wala naman ako doon, hindi ko narinig. Eh. So hindi ko alam kung ano ang pag-uusap ni Atty. Napanelo at ni former President Duterte. Samantala, naitanong naman kay Vice President Duterte ang arrest order na ipinalabas ng Senado laban kay Pastor Apollo. Ito na, tungkol kay Pastor Kibuloy, ano masasabi sa arrest warrant ni Pastor Kibuloy. Si Kibuloy. hindi naman na mag-matter yung ko in yung opinion as Pero una nang ipinahayag ni Vice President Duterte na siya ay nakikiisa sa panawagan na pairalin ang batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Kibuloy. Aniya, ang mga ginawang pagdinig laban sa butihing pastor ay isang pandarahas hindi patas at isang trial by publicity. Correct naman talaga. Tama naman talaga si BP Sara doon. Sa sinabi niya na yung ginagawa nitong uh, panggigipit kay Pastor Kibuloy at sa SMNI na gusto pang tanggalin ng prangkisa, eh talagang ginagawang trial by publicity na ito. Una, wala. Alam mo, hamon ko nga dalin sa korte, walang panalo yung mga yan. Yung prangkisa-prangkisa na yan, tatanggalan nyo. First time in the Philippines na magtatanggal ng prangkisa ang kamera. Only sa pang sa administrasyon ni Tambaluslos. Sa so only sa pangunguna ni Tambaluslos as speaker diyan. Sabi man niyang, wala siyang kinalaman doon, miski na ikaw ang speaker, huwag niyo kaming lokohin. First time mangyayari yan magtatanggal ng prangkisa. Kakaiba kayo, di ba? Ang dami niyong nagawa. Hmm smuggler, di nyo na natapos-tapos. Gagawa pa kayo ng record, kauna-unahan sa, sa history ng Pilipinas, patatanggal kayo ng prangkisa. Iyan ay sa akin ay lihiti mong uh, aabuso ng kapangyarihan. Hmm. Ito naman ang naging payo ng pangalawang Pangulo, Sakbang, ng House of Representatives laban sa franchise ng SMNI. I would suggest uh, sa, sa SMNI to consult uh, their lawyers kung ano yung quite convenient options na uh, bibigay to them. Hindi ko maintindihan. Bakit, si, bakit tatanggalan ng prangkisa? May, may, may sinagot ba sila o basta sila nagbotohan? Bakit tatanggalan nyo ng prangkisa SMNI? Yan ba ay naayon sa batas? Eh, ako sa tingin ko lang, oh, pag dinala sa husgado yan, wala silang panalo dyan. Eh yan ay panggigipit, hindi nila kakayanin yan. Wala namang rason eh. Yun lang, ang nangyayari ngayon dito ay hindi na po legality. Ang nangyayari ngayon ay numero. Marami sila eh. Eh kontrolado nilang Congress eh. Kaya nga po yung tandaan po natin na, eh, yung nangyayari sa Congress, yan ay isang halimbawa na tayong Pilipino ay hindi dapat pumayag na may magkaroon ng pagkakataon na lipat tayo sa parliamentary. Tingnan nyo yung ginagawa nila sa SMNI. Yan po ay hindi maganda. Wala akong nakikitang naaayon sa batas dyan kung hindi pang gigipit. Pero bakit nagsasaksid? Kasi botohan po, numero po yan. It's just a numbers game it's not a legal game. It's not actually a legal question. Botohan lang po yan. So pag naging parliamentary tayo, asahan nyo na, itagaan nyo na sa bato ang magiging prime minister natin si Tambaloslos. Kasi hawak niya na ang kamera. Eh sino ba ang maglalagay as prime minister? Eh ang kamera. Kung ngayon, Lagi silang panalo pagdating sa botohan. Yang numbers game, lagi silang panalo. Asahan ninyo, baka hindi lang 10 years, 20 years nakaupo bilang Prime Minister 'yan si tambaluslos And that is a very possible. Kasi ang ang Prime Minister, wala pong ano 'yan. Hindi yan parang presidente na 6 years magpapalit. Pwede mong mapalitan ang Prime Minister kahit isang taon pa lang or pwedeng hindi mapalitan kasi ang mag-i-initiate nun kamara. Congress, eh paano kung hawak nga, kontrolado sa liig, gaya sa nangyayari ngayong kontrolado sa liig, ang Congress. Type nyo, 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, Prime Minister si Tamba, eh, ewan ko sa inyo. Iwalay na dabaw. <laughs> Sa Japan na tayo. O, sinong kukup-kup sa akin sa Japan? <laughs> ha? Paano ba magpunta dyan? Ayoko. Ay, ako, I'm serious. Ha? Bata pa lang, sinasabi ko na sa tatay ko. Kasi nakaano kami. Ang mga kamag-anak namin nasa US. Father side is nasa US, mother side nasa Canada. So we have a chance. Pero ako sabi ko talaga, gusto ko sa Pilipinas. Mas gusto ko yung buhay dito kasi nakita ko buhay doon. So kung may trabaho ka sa Pilipinas, mas gusto ko sa Pilipinas. Except kung kailangan ko ng trabaho. So so far kaya ko pa naman ng trabaho sa Pilipinas. Pero pag si Tambalos-Los ang magiging Prime Minister, ayoko na. Alis na, alis na tayo. Wala nang alisan yun. Siguro kung maging Prime Minister 'yan, eh ilang taon ako 50. Siguro hanggang sa mamatay ako, prime minister yan. Or kung mauna siyang mamatay, doon lang siya mapapalitan. Type nyo yon Si Tambayuda, prime minister? Eh kung type nyo, bahala kayo. Ako ayoko. <laughs> gawan po ng paraan. aral po kung paano po ako makakamigrate sa Japan. Ha? Gusto ko dun sa nag-i-snow. O, oh, shout-out sa mga trabahante ko dito sa Jim Taylor Ring sa Malaysia, sabah Malaysia. Mayra Jim Taylor. Shout-out sa inyo, ha? Hmm. Na-imagine nyo yun? Paganahin ko yung imagination niyo. Prime Minister, si Tamba. Ang nakapaligid sa kanya si Suarez, si Tambunting, si Nograles, mga Kabayan black. God have mercy on us. Coach Oli, sana mabasa mo po. Puro sila kibuloy. Never ako nakikinig balita sa apat na sundalo na naambush at namatay. Sabi naman ni Kara, sabihan mo kami mga taga-Japan kung magbabakasyon ka, abutan kita ng lapad. Noto tama. <laughs> hindi po, hindi po ako magbabakasyon. Pag naging Prime Minister si Tamba, ayoko magbakasyon sa Japan. Gusto ko nang tumira sa Japan. Huh? Sabi dito, sana mayroong plano si tatay para matapos na to. Sana nga. Kaya lang kasi, ako pa nga nagtanong yun sa Gikan sa Mahasa eh. Oh. Eh, parang ayaw eh. Parang, uh, siyempre, hindi rin natin masisi, no? Kasi, medyo may edad na si tatay Digong eh. No? Pero kung kaya pa niya, eh sana ay, uh, Paano niya pa? Thank you, ah. Aurea Hawaii, Melby, Casiano, Torregosa Jr., Alicia Di Donato, Zaira Kihada, Babes Torquesa at Felis Nell. Oh, sila po yung nag-sponsor ng live ko nung nakaraang araw. Sabi, kawawang Pilipinas if si Tamba ang Prime Minister. Correct. Nai-imagine ko, grabe. Nai-imbiar na Okay, maraming maraming salamat po. Kita po tayo ulit. Magla-live tayo ulit. Mamaya lang, Konte. pahinga lang. And syempre, no, bago mag-Holy Week, eh, gari na natin to dahil Next week, bakasyon na po. Sana po, masamahan nyo ako. At sa mga hindi ko pa po subscriber, subscribe po kayo, Coach Oli New Speech. God bless everyone. Walang inuurungan, banateros ay tinutulungan Mga ordinaryong Pilipino, bawat mali tinututukan Handang ituwid mga baliko, kasagutan sa tanong matino Banateros ay hindi hihinto, sa tungkulin di mabibigo Yan ang banateros, yes! walang inuurungan Pagtama pa lakbakan, pang mali ay babanatan uh, uh. Yan ang banateros, panases oh. ng ordinaryong Pilipino Banateros ay walang makalimutan natero yes. walang Walang inuurungan tama mapalakpakan Pag mali ay babanatan uh, uh. Yan ang banateros Boses ng ordinaryo Pilipino banateros Ay walang makakaawan Positibo ang usapan Negatibo babanatan Handa